Napakarumi at naging tambakan na nga itong dating breeding pen natin sa yard. Dahil nga ilang taon ding hindi nag-breed. Panibagong araw nga at panibagong paglilinis naman dito sa ating manukan. Sa mga nakakatanda pa dyan, ito nga yung dati naming breeding pen or pinagbibirida ng aming mga alagang manok at ito nga ngayon ay naging tambakan na. Bago pa nga namin yan matambakan ng napakaraming bagay, ay ginamit din namin yan bilang kulungan doon sa aming mga ilang kambing nung nakaraan. Dahil nga nakagawa na nga kami ng bahay ng mga kambing doon sa kabilang area namin, ay ito nga at natambakan na nga namin ng kahit anong gamit na makita namin basta na lang inalalagay dyan. Lalo pat hindi nga kami nagbibreed ng mga nakaraang taon kaya ayan talagang nahayaan na namin ito na matambakan. At ngayong araw nga ay i-refresh natin itong area na to para nga din maging maliwalas naman. At i-share ko na rin sa inyo ang sukat nga ng aming breeding pen na ginawa dati. Pero bago yun, uunahin ko na munang linisan itong mga nasa labas na kalat para nga din mas maaliwalas na rin tingnan sa loob. Habang naglilinis nga ako ay napansin ko na napakarami nga pala ng mga itlog na nandito. Marahil yung mga ready to breed at ready to lay natin ay dito nga sila nangingitlog na kung saan na lang talaga. Pasensyahan nyo na nga pala, meron talagang mga tumitilaok sa ating background kasi nga din naman talagang marami tayong mga inaalagaan dito na manok. At ayun nga, yung mga nakukuha kong mga itlog dito ay sinunog ko na lang kasi nga yung iba ay mga sira na din. Sa katagalan nga natin na hindi nagbibreed ay hindi ko na nga napansin na yung iba ay dito na nga nangingitlog. Yung iba nga kasi na mga nangingitlog kapag nakikita ko naman ay binibigay ko nga sa pamangkin ko para nga din mapakinabangan. Yung iba nga kasi ng mga manok dito na inahin ay nakikita ko naman kung saan sila nangingitlog. Kaya pagkatapos nila mga itlog ay sinusundan ko nga to at binibigay ko nga sa aking pamangkin. Umako na nga tayo dito sa pangatlong kwarto ng ating breeding pen. Nga pala baka magtanong sa inyo kung meron bang mga hanip or bunhok dito sa mga nililinisan ko. Dami ba naman ng sako at sirang itlog tsak akong merong mga hanip dyan? Opo, talagang napakaraming hanip or bunhok dito kanina. Pero ang ginawa ko ay nag-spray na nga muna ako ng 7WP85 at nagbudbod na rin sa mga ilang part dito para nga mamatay at mawala na nga yun. Para nga habang tayo ay naglilinis ay hindi nga tayo makatihan at magkaroon ng maraming sugat ng dahil doon. Inorganize ko na nga lang yung mga ilang mga nakasabit dito para nga din hindi naman siya masyadong eye sorting na. Simula nga nung hindi nga kami nagbi-breed ay hindi ko na nga nililisan itong breeding pen kasi nga hindi naman namin ginagamit. At dahil nga paiba-iba na yung panahon ay kailangan nga natin itong linisin para nga kung minsan ay pwede nating maipasok yung iba nating mga broadcap dito. Konting refreshment lang para nga din hindi naman talaga totally masira itong ating breeding pen at mapakinabangan pa nga natin later on. Yung mga ilang divider nga dito guys sa ating breeding pen ay talagang nasira na din ng dahil dun sa ating mga kambing. Syempre kahit pa paano ay marunong naman tayo magpupok ng martilyo kaya aayusin natin yan. Hindi man gaano kaganda pero at least it serves its purpose para magkaroon lang talaga ng divider dito sa ating breeding pen. Mahirap na baka magkita yung mga broadcap na ilalagay natin dito at magpang-abot pa. Huwag niyo na nga lang pansinin yung pagpapanday ko dyan. Ang importante ay natapos natin yan at nagawa ng paraan. Syempre nilinisan ko na rin ang loob ng ating mga breeding pen para nga ma-refresh at makuha nga natin itong mga ilang dumi. Sakto nga lang yung size ng ating breeding pen kaya hindi nga tayo mahihirapan sa tuwing naglilinis tayo dito. Bale yung mga nakalagay nga dyan ng mga net ay ayusin din natin yan mamaya para nga hindi nga makatakas yung mga manok natin kung sakaling nandito natin ilalagay. Ang ilalim nga pala talaga nitong ating breeding pen ay cement tapos nilagyan na lang namin ng buhangin para nga hindi masakit sa paa ng ating mga alaga. At sa ngayon ayan maganda na nga at naka-arrange nga itong ating mga ilang gamit na nandito sa labas ng ating breeding pen. Habang ito naman ang nasa loob guys, nilagyan ko lang ng sako dyan para nga hindi nga lumabas yung mga manok na ilalagay natin dito. Habang dito naman ay yung net ay naayos ko na rin at ayan na nga ang itsura sa ngayon sa loob. Hindi pa talaga totally ayos pero at least kahit papano ay maganda na at maliwalas na ang tingnan. Ito naman pala ang pangatlong breeding pen at ayan naayos na rin natin at nilagyan ko na nga rin ng sako. Nga pala ang sukat nitong aming breeding pen ay 5x6. 5 sa width and 6 sa length. Yun lang muna para sa video na ito. Don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. Bye!